Welcome na naman sa panibagong video. Nasa CR po ako ng company. Nasa work na ako. Pero na ngayon, 7:34. And bababa ako sa warehouse usually 7:50. So may time pa ako. Ilugay ko muna yung buhok kasi naligo ako today. So ilugay ko siya. Kasi palagi na lang nakaano yung buhok ko ba, nakatali. Haba na, no? Kailangan ng putulan. Anyway, catch you na lang po mamaya. A few moments later. Ayun na si Mi Amor. Yeah, what? Weekend! O, diba? Ngarag na tayo. Malapit kami sa work. Ano to? Greek restaurant. Super lapit lang sa work ko. And tapat lang din ng gama kasi may bibilhin po kaming pintura. We have to paint Anna's room. Are you sure we can do it tonight? We can at least buy it now and then we buy it. Maybe it needs 2 layers. Maybe it needs to dry and then tomorrow. You just ask, huh? Yeah, but depends on how it looks after one. Maybe baby pink is better. But not. The lighter the better because then it's more spacious. It looks more spacious. Napapasikip kasi 'di ba sa space yung yung dark yung paint or dark yung color. Finally weekend na. Sakit ng likod ko, sakit yung katawan ko. Every Friday, yun nafe-feel ko yung pagod the whole week ba kasi everyday ako nag-overtime din. Matindi ang pangangailangan, char lang. Bitaw, anong ganap? Tonight, magpipintura nga kami ni Rod. I-try namin siyang ipintura. Sobrang busy po kanina sa trabaho eh. Kasi konti lang din palagi yung tao ba. Gutom na ako. Nakapag-Unicity na tayo. And I still have like 5 minutes before I can have a meal. 5 minutes, so okay lang naman. Oh, of course, yeah. That's why I just took it because I know it takes a while. Mm. Yeah. Ang ganda ng panahon. Nasa shade kami ni Ruth. Nasa labas para mahangin ba. Fries na naman. Nag-fries ako kagabi. Nag-fries din ngayon. Pero it's weekend. Finally. Hinihintay na lang namin yung order namin. Tapos kain na tayo. Yan, may praxis dito. Tapos dun yung aming nakapark na kami doon. Kasi papunta din naman kami doon. Doon kami bibili ng pintura. Ayan na, yung aming Greek food. Matagal na kami hindi nakapunta dito. Yan yung akin, no? Heroes. Tapos yung paborito kong tzatziki. Fries. What's this, Lekker. Greek burger, yeah. Gutom na kain. Kain po muna kami. Dito na po tayo sa loob ng gama. And then magpili na lang ako ng color for Anna's room. Ayoko ng ganito. Oh, and this one, this pink. Yeah, that's this one. See, there's this one. This is lighter. That one's darker. Maybe a little bit darker one. Yeah, that's good. This one is good. This one? You think that's enough? Only one? 20 meters, yeah, that's more than enough. Okay. It should be enough. The only one wall, you mean? Yeah. Okay. Ito naman yung kulay sa baba. Ito yung gusto namin, yung ganitong kulay. Winter green. Or exactly like this. Yan. I'm not sure what color that is, but yeah, yun yung ganyan. Or basta, yung shade na ito. Ang gusto ni Ruth ito. Eucalyptus na green. Siguro we will go for this one. Pati sa room namin sa taas, parang gusto ko din yung ganyan yung same color. Ayan, we're going for this color. Iba yung effect niya sa sa camera, pero it's darker sa sa personal. Ngayon naman doon tayo para sa CR, para doon sa mga sulok ba. Ang daming mga garden table, pang garden na table dito. Dito na lang siguro din kami bibili. Not anytime soon, pero dito na lang. Maliit lang ba?
May nakita ako dun sa labas, 200 euro plus. Okay naman. Kasi pag nababasa, yung ganun, hindi ka, ano siya ba, for outdoor talaga siya ba. Hindi siya mabasa. How many do you need? I think 2 should. Did you also buy it from here before or no? Yeah. That's why I wanted to eat on the same one. You only can look for the panels for later. Okay. A few moments later. Pabahay na tayo. Ang daming ibon, no? Kita nyo ba? Ay, hindi man kita. Ang dami nila sa labas. Ang init, grabe. Oh, 27, 28 degree. Ayan, ang dami nila. Kita nyo ba sila? Ayan, ang dami nila. So many of them, Dudong. Yeah. Also that side, oh, hala, ano na. Nangyari mga besh. Sobrang dami. Weekend! Oh, ayan. Wala na yung araw. Iba, parang nag-gold nga yung ano ko. Init. On the go na naman tayo. Laki na mukha ko eh. Punta po kaming action. Action! I don't have our pass, ha? You have our pass? Yeah. And then after action, bili ako ng wax doon kasi magbe-beach tayo tomorrow. So magsa-shorts. Naka-shorts naman ako ngayon pero ayoko yung may balahibo kasi. Yung ano namin, yung kapitbahay namin, pa-park din siya. May breakouts po ako, hindi ko alam bakit. Ayan. Tatlo ito. Action tayo, ang init! Tiny hier, dat was in Nederland now. That Aigo is also small, that one. Yeah, that kind But the Suzuki Alto is also good. Je told them bang that Anna can bike before you can. Andyan na yung ang action, oh. Andyan lang. Malapit lang pero nagsasakyan kami. Kasi ano man. Yeah, I was just the same, maybe you go on. Kasi nagsasakyan kami kasi diretso kami sa ano ba, sa ice salon or sa ice cream parlor na palagi namin pinupuntahan. These days nakaka-addict yung ice cream na palagi kong pinipili, yung Dubai ice cream. Dubai ice yung tawag. Which Dubai one like the chocolate. most, the Dubai or the pistache? Dubai. And then pinipair ko din po siya sa pistachio na flavor ng ice cream. Pakita ko sa inyo mamaya. For sure, busy mamaya doon sa ice cream parlor. Dito na po kami sa action. V. Filipino Andy en Vanchi. Oh yeah, the club. How we the party. Si Rod biglang nag-decide na mag-paint kami ngayon sa kwarto ni Ana. Kaya nagmamadali. This one. Okay. Maybe you just get the one with the small one, Bang. So This one plus the thing you already have. This do we have the small ones that we can reach the sides? This one. I mean, This one. that, Oh, that one. there's also a brush that comes with it. Nakachinilas pa ko. May mga balahibo ako dyan. So, bili tayo ng wax. So this one, yeah, that's maybe better. Yeah. Ito lang yung gamit ko. Pag madalian, yan lang. Siyempre, tsokolate kasi weekend. Ayun na naman si Ruth, baka Malteses na naman. And then, every time naghahanap ako nito, wala. Pero pag kailangan na. Pero this one, pag umuwi ako, bili ako ng ganito. And also this yung bahay na gusto namin ni Ruth. Our other house. Yeah, a dream house.
Cherry Blossom Street. Yan. Nasa center na po tayo. Yung shopping area namin nasa kabila. Yan, papunta na tayo sa ice cream parlor. Ay salon. Naglakad lang kami. For sure, busy ngayon kasi maganda ang weather. Alam nyo ba, first time kong lumabas na hindi nag-wax. Sobrang obvious yung aking hair sa legs. Pero, keber. Diba? Keber lang. Watch out. Okay. Just I can already hear. Na yung ating ice, oh, yan, yung Dubai ice cream. Tapos ito, pistachio. One eternity later. Yan, biyahe na po tayo. And yung mga pinamili namin sa Action ito. Yung para sa pintura. Si Ruth nagsiset up na po dun sa kwarto ni Ana. Nilalagyan niya yung ng tape yung mga side para hindi mapinturahan yung kabilang side. And then yung Maltesers ni Ruth. May Kinder Bueno din ako sa weekend. Yan. Tapos wet tissue. Hindi kami naubusan ng wet tissue. Gawa nga na may anak tayo. And then yung aking wax. Gagawin ko na po ito maya-maya lang. Medyo, kasi medyo may may araw pa. So, kitang-kita pa ba? I think yun lang yung binili namin. And syempre yung ating pregnancy test. Palagi po akong nagkikip ng ganito para pag may tawag dito para pag nadidelay ako, nag-test po kaagad ako, no? Para hindi ako mapraning. Diba? Kasi alam niyo naman na nagtatry kami na sundan si Ana. Kanina doon sa gama, na kami ni Ruth, canvas na kami ng mga gusto naming dito sa bahay. Kasi may mga changes, nabanggit ko ba? May mga iibahin kami dito kasi sa bahay yung pintura ng wall namin dito sa baba. And then yung accent wall, gagawin din. Andun sa kwarto namin, gusto kong tanggalin yung tanggalin yung accent wall doon. Papalitan namin. Papinturuhan yata or I don't know. We shall see. And then before kami magpalit ng bed, gusto ko na maayos muna doon sa taas. Before mapalitan yung bed and before ma-change to yung mga kortina din dito. Kasi nga, diba, gusto kong i-change yung kortina. Marami kaming plano dito sa bahay, guys. Kasi nga, tapos na yung mga gusto naming mangyari doon sa bahay namin sa Pilipinas. Majority, like 90% ng mga gusto namin doon. Tapos na. So, dito naman kami mag-focus sa bahay namin dito sa Netherlands. Kasi madaming kailangan ayusin eh. Tutulungan ko po pupuntahan ko siya inabit doon sa taas. Tingnan natin kung ano yung magagawa niya today. I hope matapos niya. I think matatapos naman niya. Early pa naman. 8:20 pa naman. And I hope okay po kayong lahat. And yeah, enjoy po kayo sa video ito. Need a little brush to clean later. Okay.
busy si Mr. doon sa taas. Ako naman ay magliligpit-ligpit dito sa baba. Tingnan nyo yan, sa likod ko. Diyos ko. Yung aming island table ay napaka messy. Yan yung kusina. Yung mga laruan ni Ana, hindi ko pa talaga na sort. Pag andito na lang siya. Para pag may ayaw na siya, mag-approve siya na okay na ibibigay po namin. Kasi minsan yung mga inaano ng tatay niya, binibigay doon sa second hand shop. Hinahanap niya pag dito sa bahay. Excited po ako na makita yung reaction ni Ana na bago na yung paint ng kanyang room. Si Mr. at kami ni Mr. may nakita na din po kaming kapalit ng bed ni Ana. I-change din namin yung kanyang bed. Pero next time yung bed niya hindi na pink. Kasi pink yung kanyang room. So redundant na, no? Pink yung room. Tapos pink din ang bed. Siya na. Pero in the meantime na wala pa kaming bed, yung kanyang bed ngayon, yun na muna, yung pink na bed niya. Edi pink na pink yung kanyang room. Excited po ako masyado. Tapos super excited din ako na mapinturahan na to dito para may iba naman yung look ng bahay. And nag-ano ako ng color coordination niya ba kung anong bagay. Kasi for sure yung aming accent wall dito sa baba, for sure nasa color ng wood talaga kasi wood po talaga ang gusto ni Mr. Yung may wood pa din yung ng aming tawag dito, yung aming accent wall. Iniisip ko na palitan siguro ito siya or yan siya or stay lang yan dyan or yung namin, yung sa kitchen namin yung palitan. Kasi transfer ko kasi po dito yung dining table namin. Ang plano ko is to put a big mirror here. Hindi naman sobrang malaki, pero I want to put a mirror here para mag-reflect yung, while wala pa kaming ilaw, mag-reflect yung light dito. So at least parang may light na din dito, no? So I just want some sides to be minimalistic kay ang dami naming gamit, guys. Dito lang banda dito yung ni Ana, yung kanyang side. And also dito. So, 'di ba? Pasasaan ba't ma-achieve din namin yung mga gusto namin dito sa bahay. Especially excited po talaga akong palitan tong kurtina namin kasi 'di ba? Na-mention ko sa mga vlogs natin dati na gustong-gusto ko na siyang palitan, pero until now hindi pa namin napalitan kasi sobrang mahal po ng pagpapapalit ng kurtina. Kaya na lang ako na lang mismo yung maghahanap and siguro may makina lang ako. Ginawa ko na yan kasi marunong naman po akong magtahi. Pero ba't ba hindi ko naisip yung bumili ng ng machine? Siguro one day. Pero unti-untiin na lang muna namin. Kaya na-excite po kami ni Mr. At the same time, parang motivated kami ba na unti-unting i-achieve yung mga gusto namin na i-achieve dito sa bahay. At yan, napachika na naman ako. Ako ay maglinis na po muna, no? Balikan ko na lang po kayo in a bit. Oh, it's nice, man, Dudong. Tomorrow, if I do it another time, it should be lighter, I think. Medyo, kasi hindi nyo klaro, no? Hindi makita man. Pero darker siya sa totoong buhay. Totoong buhay. Oh, Anna would love this color. She would really love this color, ba? We just do the whole room pink. Nah, it's okay. Just this side where we put her bed. That's better. That's nice. It's already nice like this, but Ruth said he will. Then it more gets like that, see? Because it's darker beyond it. Did you cover it well? Yeah, just touch it. It's thick. It's closed. Okay. Ayan, so magko-coat pa siya ulit bukas. Mas maganda siguro to pag medyo may araw ba, para makita nyo. Oh, good job, Papa. Excited na ako makita ni Ana. You sound like ano now. Close lang natin yung door kasi mabaho siya. Pero open yung window para at least makahungaw ba. Nakapantulog na si Mr. Ako naman, punta ako sa taas kasi
May nilalabhan po ako dito. Tapusin ko po muna siya. Tapos, matutulog na din kami. And I'm not sure how long this video is, pero hindi ko din patatagalin yung video. Makalat po dito sa 3rd floor namin. Nandito lahat tambakan kasi to. Pumupunta lang kami dito para maglaba. Ayan o. Yung towel ko dyan. Isang load lang ako tonight kasi pagod na ako. Tapos bukas, may ano kasi kami, may lakad kami bukas. Birthday celebration ni Vanji at saka ni Andy. So, punta kami. And kasama din po si Rina. Posin ko lang itong nilalaban ko. And, see you na lang po sa susunod nating ganap. Good night, everyone. Dodong, mush mush babush. Mush, mush, babush.